Panibagong bomb threat na naman ang gumulantang sa mga empleyado at mga Cebuano ng isang malaking mall sa Cebu IT Park kahapon, Biyernes, Hulyo 3, 2026. Ito ay matapos makatanggap ng text message ang isa sa mga empleyado ng Ayala Central Block Malls na nagsasabing mayroong bomba sa paligid nito na nag-udyok sa mga miyembro ng kapulisan, kabilang ang Special Weapons and Tactics (SWAT) at Explosive Ordnance Disposal Unit na magsagawa ng paunang security sweep. Pinangunahan ang pag-iimbestiga ni Cebu City Mayor Nestor Archival upang pamunuan at planuhin ang mismong site inspection. Pinaghihinalaan ni Mayor Archival na ang dahilan sa likod ng serye ng mga banta ng seguridad ay may isang individual na gustong manggulo sa komunidad. Kaya namang sinubukan ng gobyerno at ng mga otoridad na matunton ang nagpasimuno. Binilaan din nito ang mismong sospek na masasampahan ng kakulang kaso dahil nagdulot ito ng pangamba sa publiko. Ngunit pagkatapos ng halos isang oras na inspeksyon, idineklarang ligtas ang mall eksaktong alas 7:45 ng gabi at bumalik na sa normal na operasyon. Sinabi din ni Police Colonel Ricky Sumalde, Acting City Director ng Cebu City Police Office, na natukoy na ng mga otoridad ang phone number at online account na pinaniniwalaang ginamit sa pagpadala ng banta ng bomba. Ipinadala na sa kinaukulang otoridad ang impormasyon, kabilang na ang Cybercrime Unit para sa verifikasyon at karagdagang investigasyon upang matukoy ang nagpadala ng mensahe. Lagi pong nakaalalay ang Cebu City Police Office sa security po ng ang community natin, mga estudyante natin at sa lahat ng school administrators. Patuloy po tayo nakipag-coordinate sa ibang agencies like the Cybercrime Unit, NBI, yan po ang natin at sa effort na rin po ng ating intelligence operatives. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombo Rexmon Cortez Omega. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!